So ito guys, yung code nito P0087 GMC Suburban. So engine cranking but no start. So chinik ko na yung ano niyan, fuel pump motor. Ang gawin ninyo, switch on ninyo yung susian, tapos pakinggan ninyo yung fuel pump motor kung gumagana. Kung gumagana naman, punta naman kayo doon sa fuse at saka sa relay. Tingnan nyo lang doon, baka may busted na o kaya yung relay nagluluko na. Kasi may mga na-experience ako sa ganyan, yung ibang lahi, diretso kagad conclusion kagad ng fuel pump, yung pala yung relay lang pala yung nasira, tsaka yung fuse naglulus doon sa terminal niya. So kailangan hindi ka ma-misdiagnose guys, para sure voltage doon sa ano. Unang-una, start mo yung makina, pa-crank mo, tapos bugahan mo sa throttle body ng anything na combustible spray, gaya ng brake cleaner, throttle body cleaner. Pag yan umandar, so ang ano niyan, possible fuel system. So focus ka kagad doon sa fuel pump motor, pakinggan mo kung gumagana. Kung gumagana, punta ka doon sa relay at saka sa fuse. Kung buo naman siya, doon ka na naman mag-focus sa ano niya guys, sa pressure. So yun lang guys, paki-like and share and subscribe.